Start in a few moments, everyone. Kanina ato tong gisolve ang mga suitability number, blah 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 and blah blah blah. So karon ako na i-present ang mga tables that are relevant sa ato ang soil classification, sa ato ang soil testing and many more. So partaw na sa description of soil based on unsa man ang PI. Sige na ng PI guys. So PI is our Plasticity plasticity index. plasticity index. So plasticity index is, di ba na siya formula nga PI is equals to lalaki pala. Then for PI that is equal to zero, those type of soil are considered as non-plastic. Ang ilang degree of plasticity is ano siya, zero, so none. So that's why they are called non-plastic. So those types of soil are sand and silt. Then so increasing ang if ato i-increase ang iyang PI from 0 to 1 to 5, so those are called slightly plastic. So na siya ay slight plasticity sa iyang degree of plasticity na description. So those are the types of soil nga traces of clay and so on and so forth. Na-table diha. And then the clay, ang atong clay soil is classified siya as greater than 40 daw ang iyang PI. And at the same time, yung degree of plasticity is very high. So meaning, clay is very susceptible to formation kay highly plastic pa siya. Okay? So another one is based on liquidity index. So the liquidity index, mo na siya. Sa ganitong formula sa liquidity index, guys. Formula. Baba ni katungguan. Walang pangit na L sa lalaking puro L. Sige, sumano siya. So, using the Li of the soil, so we can predict its state. So for Li I, oh, greater than zero. No, this should be less than zero. Okay, this should be less than zero. Meaning negative yung Li.
So those are semi-solids. Tama. So that should be Li lesser than zero. So mga negative values nga liquidity index. So those soils are in this semi-solid state. So they are high in strength but brittle. And fracture is expected. So unsa man ni nga mga type of soil pwede ni ka na mga dagko nga mga grano. Oops. And then another part, if your Li is within 0 to 1, so wala siya atong plastic state. So, intermediate ang strength and the soil deforms like a plastic material. So, I guess mo na yung ideal na to if mag-design ta. And if Li is greater than 1, so not sa liquid state, low strength, and then soil deforms like a viscous liquid. So, kani siya may tabo if ever natay heavy rains, then di ba sa mountain areas kay susceptible siya for flash floods or landslides pod kay ang mga soil ni take up now too much nga water manang ang tendency sa kuan if dili siya properly designed ang atong slope sa atong soil muna siya mo occur ang landslides plus mga landslides diha sa kana nga area. And if imo man notice if kita mo mga footage sa ng mga landslide nga nahitabo ang tubig ay ang soil mura ra siya og kanang mo-flow ra siya nga mura og tubig. Murag gabaha pero may tubig ba kay soil ra murag soil dito dai nga kanang kadaghan na mura siya avalanche pero nang ta spin na so kuan to lapok ra to dilis no. So, another pod based on LL and PI. So kani siya liquid limit and plasticity index daw ang gigamit diri. So pwede na siyang ma-apply din sa using the plasticity chart kay LL ug PI man ang iyang gihatag. Tama ba? I guess so. So if imong LL is 1 less than 50 and PI with less than 25 so natay potential swelling nga low. Low yung potential swelling. Meaning sa potential swelling is when kuan siya kanang kanang tendency na siya sa soil to increase in volume. Kay di ba if mag-atag tubig sa soil kay nawala siya kanang bukan man siya kung increase man ang volume niya. So if natay high nga potential swelling, so dali mo expand ang atong soil. So kana siya metabo na siya usually if daghan ang muhang clay material sa imong soil. Okay? So ang low potential swelling ari jud kaning mga very low to none nga present sa clay sa imong soil material. Okay, so ano, timan nila na mga limits nila. And then another one is activity of clay. So activity of clay is anang same sila o idea sa potential swelling. So sa activity of clay, ang atong gigamit dere is ang formula nga Pi over the percentage of clay by weight sa imong soil material. Di ba mag-sieve analysis man ka? Then after na pwede mo ma-classify ang soil in terms of pila ka percentage ang gravel, sand, silt, and clay. Then din ang imong ibuta ka sa percentage is the percentage of clay materials present during sa imong pag-test. So for AC that is less than 0.7, those are inactive clay. So inactive clay siya, so dili ka siya muswell ang imong yuta whenever ka siya exposed to water. And for kuan AC that is greater than 1.2, more siya active clay. Try ta og kuan. Try tag solve man eh. So indicate the classification when the particle is smaller than
0.002 mm is 40%. So meaning, kani nga to di ba, smaller than 0.002 is what man clay man. So man nga to ang percentage sa clay. Ang ato na lang is to determine the uh, we need to determine the PI. So ang imong required is AC man. If you know the AC, then using the table, pwede nimo mo-determine ang iyang classification. So the formula of AC once again is PI over percentage of clay. Actually kani nga mga kaning duha ato naman ning kaning duha ka table kaning duha ka table ato naman ning natakol. So direct dapat may copy atong last nga what? Last nga discussion tong pag Tuesday mo ko to. Ay pag Wednesday nga discussion. Actually kana ano sa ta nag-discuss og what? CO2 para madiretso na ta. Kaya ang formula sa PI, di ba LL minus PL mo na siya. Pag Feb 15, okay. So pila to ang value sa imo ang liquid limit dita sa kato nga discussion. Palihog lang ko refer to 52.85%, sir. 52.85 na dana ang plastic limit nimo. 11.40, sir. 11.40 na ang PL, sir. Ana, Yes, sir. Sakto na, sir. how many 41.45 ang PI, sir. our PI will be 41 point 45, sir. so dividing it by what? By 40%. So divide og 40% since naka-percent pa sad ni siya. So it will be pila answer. Okay, pero so is 1.04, sir. 1.04. So using the number 1.04, let us determine nasa siya dapita mohug. So 1.04 is around here, di ba? Padre, 1.04. So this type of soil is, yeah, activity niya is normal clays, yeah. Yung classification, normal clay. Okay, simple as that. Lisod ba? Lisod na eh, minus na nga. Na-divide. So another one is for the sa kaning DR, di ba? Paano siya? Relative density. So for relative density, we have the designation of granular soils. 0 to 15 are very loose. 60 to 35 are loose. So the rate 85 to 100 are very dense. So meaning, sa may meaning na. Atong gamiton ng formula. Magkanta sa formula. Emax minus E over Emax same mean. So what does that mean? What does it mean if very dense ang atong kuan? Itong degree of compactness based sa ato ang formula dere. At sa murag sa imong visualization, di ba? Okay, iniwan. Kay dili ra enough nga kabalo ta sa kuan. Kabalo ta sa formula. So dapat ah kabalo ta nganong man ang iyang definition. So ngano man.
Go, go. Sige, so kung ingon tawag very dead siya. Ang imong gungwa dere. If ato ni try og plot ha. Chata siya try og plot. If ang imong Emax, pero ang imong Emax daw is kuan. Emax and Emin is very close to each other. Di ba kaning E kay mahug mo jud ni siya between sa kuan. Siya Emax Emin. Ang imong E kay always mo dyan na masud between rani sa kaning range. So meaning if very dead siya, ang imuhang ah ang imong range ani ang imong range ani sa imong dense sa imong losses o sa dead system nga state sa imong soil is very close. Very close siya. Siya. Very close. So there is a little nga wala. Gamay ra kayo nga interference sa water, sa voids, ay sa air ang maka-affect sa imong density. Okay? So makakonjug ka diri nga ang imuhang soil is most kanang daghan jud ang portion sa solid particles mo nang very dense siya kay. So meaning if very dense siya, most likely ang imong GS diri is quite large kay ang kay dense ba siya, so meaning mas bugat siya, di ba? So magagamay mong DR magagaan siya kay magkataas pa sa imong range di mo sa imong denses ug sa losses nga state. Another one, stability rating. So ano siya is kanang gi-standardize ra ni siya nga what nga rating sa ato ang soil for backfilling. So this is used in kanang earthworks nga mga projects. So if ikuha gyud ni if mag-sim analysis ka and imong value is greater than 50 ang sa imong soil, so much better nga dili na jud na nimo gamiton for what for backfilling kay di mo na siya pwede unsuitable man siya. Okay, so unsuitable meaning dili siya fit for dili siya fit nga material nga gamiton. So maybe tungod kay daghan siya og kuan kanang sa pwede kanang mga organic material o inana or daghan siya og mga sagol ba nga dili siya makatabang sa soil mo para alikon ang soil. Sige. So mana siya mga related nga tables. So another one for food is the soil classification. So kato last time sa GO1 nakatry na tawag classify using USDA textural classification chart. So katong Illuminati katong triangle, di ba? Ester clay dere, silt dere. Kaya nga na mo connect and then mo na siya answer. So, what is the need for the soil classification? It is for you to group the soils with similar attributes for kuan man. Since if similar na attributes, so most likely imong mag-predict ang iyahang kuan ang iyang mga properties nga naa niya. And also, mo ganito to predict soil behavior. Kaya since if imo siyang ma-attribute siya sa kanang murag kanang murag recorded na siya nga kani nga type of soil kay kinani yang behavior blah blah blah. And then if mag-test ka sa if site if new site nga kuan new nga site nga imong i-testingan to determine the kuan sayang mga behavior sa soil. So imo ra ni itaon asa siya na classify para kuha nimo unsa ang iyahang mga properties. And also to choose the soil best suited for any intended purposes. Okay, so for the purpose of backfilling and soil protection sa palain, if kanang ka for parang
para farming. So para farming dili jud ka mogamit og puros nga kuan di ba? Puros puros graba. So mangita jud ka og naay loam, naay organic material nga mas daghan. Then two main classification systems that we are using here is the AASHTO and the USCS. So, unsa man ni AASHTO nga classification system mo ni ang iyang table guys. Get ready. 5, 4, 3, 2, 1. Tiring. So man ni ato ang soil classification nga table sa AASHTO. Karaghan ba ni? Sa go ni namo. Pwede ra sad. Bring tables, sir. Unsa? Hatag ang table. Sana all. Debit of mas likely sad sa mga nani kay AASHTO kay ihatag ang table. Pero kaning group index is dili ni siya ihatag. Sa guhon ni siya. Pero actually, kaya raman ni sa guhon ninyo. Dali ra kayo sa guhon eh. Kamu ba best and memorization? Pa kundali no? Thumbs down. Sige, so anong na-create man ni ang AASHTO soil classification? So, as the AASHTO system of soil classifications was developed in 1929 as the Public Road Administration Classification System. So, ano siya? It is used to determine the subgrade nga gamiton nimo for kanang para sa 'di ba ang AASHTO is mainly concerned man siya sa highways. So most likely gamiton ni siya sa mga road constructions. So sige, ato siyang ihimay-himayon. Nato example dere, nato example. So for A1 group mo na siya nga to ang stone fragments. So mga gravel and sand, and sa A2 is the silt or clayey gravel and sand. So most likely kaning A1, A2 and A3 are kung ano sila kanang coarse nga material. Na coarse sila nga soil. And manatry nito is upgrade kay mas likon ra pa ng mga gravel, sand, as foundation. Mawag man nag foundation niya bang subgrade kay mao man na ang brow. Mao man ang nasa bottom part sa imong sa imong layer sa imong layer sa imong road mo na siya. So sa A1 at A2, A3 and then from A4 to A7 mo na siya mga silt clay materials. So meaning itong na silt to clay malamang. And since these types of material kaning mga fines are more susceptible to deformation since taas mo na sila og mga liquidity index, plastic index, mga nana. So they are not good for subgrades kay if kani mo gamiton then di ba awa ang imong road kay concrete man na siya. Concrete. Kano siya nga view, kanang side view. Concrete na siya. Let's say lang, concrete nga block sa imong road. Then, man imong subgrade. If gamitan mo silk nga material, dali siya mo deform. Let's say, deform siya din ha. So, if mo deform siya, and then rigid ang imong material, then din siya na is na-cracking, tabo sa imong na-cracking, tabo sa imong daan. So, na-cracking, trabaho ko na sa hampay sa DP. Sago pa na ko ba? Gupo na. Man ang ideal jud mo is ang kaning mga granular materials kay mas lig-on man sila. Mas lig-on so
less ang imuhang settlement sa soil. Sige, later on, ato ning i-explain on saan na to siya pag-utilize para makuha ang classification sa soil. And the most notable part sa ash to classification is ang gitawag na to nga group index. So group index is stated as this formula na F minus 35 times the quantity of 0.2 plus 0.005 LL minus 40 then plus 0.01 F minus 15 PI minus 10. Okay, wag ko bagay sa napag-derive basta wala siya yung formula. If ganahan mo mangitag mga kanan niya relations nawa ha ang F35 so asya dere. So meaning it bears some significance kani nga number. And then ang 40 is nasa liquid limit. So something about liquid limit siya. Also ang 15 po is napod siya dani. Nigamit ko lang 15 dere. Another one is 10. So meaning 10. PI nga 10. Oh, may 10 dani. May 10. Ay na na siya pagsag. Oh, imo na siya i-relate. So sa lang F minus 35. So difference niya gikan sa 35%. So let's say sige sa next na lang niya one. Sa next na lang ningas nasa abot na lang sa examples tani. Ato na siyang i-clarify pa further. So another aside from ash to we also have this one, the unified soil classification system. Kani siya guys. Taas kay di ba? Pero no need na niya kana nga formula no need na sila. No need niya yung table actually. Pwede din mo siyang ma-solve. So data dire ang ihapon yang gamit nga kuan group symbol is puro sa letters GW, GP, and so meaning sa GP ay GW kay well graded gravels and for SSP is poorly graded sand and so on and so forth. So ato lang ni siya explain as we go along sa ato ang example. Sige, so unsa may nadere? Naiduha. Sige, so ari taon na sa ash to. So given the given data shows a sieve analysis of soil samples A, B, and C. Classify the soils according to ash to. Ari taon na kan sa soil A. So unsa tong una nga buhaton? Balik ta sa table ha. Table. Uy, may bagong pasok. Yes, Robbie. Ay sir, murag ka ng blurred yung gamay ng table sir. Blur the table. Kani? Oo. Kuan na lang na. Naram sa daghan ni sa kuan sa internet. I-refer lang dito. Or katon lang sa PDF. I-try og kuan Zoom do. Ma-blur ni Zoom sa PDF. Dili, sir. Sige, very good. So ato nang i-try ha. Yung first nga button is imo siyang i-determine. Ang imong button na actually is imo ra ni siyang sundon nga kuan. So unsay una dere? Number 10. So number 10 passing niya pila man. Ang requirement for A1A, it must be less than 50. Less than 50. Diba? Less than 50. So if less than 50 siya, parito sa A1A mo kuan, na mo proceed ta ubos. If dili siya less than 150 then mo adto ta sa next column. Pero sa kanya case if ever lang nga
let's say 52, 53. So mo next ta, and then since wala man siya criteria, so mo down ta. So ang imong ba pagi is paana na ra ka? Paana straight ba ka or straight ka? So bali ang imong flow is from kanang kwan siya downward imong flow na if wala siya mo satisfy to the right na pud ka. Okay, try na to. So ang imong diri is 54 man siya. So meaning dili siya dire. Asulo sige balhin eh. Sige. Balik ta 54 siya. So kung siya greater than 50. Therefore dili na ta din hidabita. Dili na siya pwede din ha. So mo proceed ta sa next nga column. Sito sa next column. Di ba dili po siya kuan? 54 ba to? 54. Ato lang is what diri daan ha. 54 22 og 5. 22 og 5. So sunod kay kuan daw the ang imong number 40 must be less than 25. So okay. Di ba goods kay 22 man. Goods to diha. Sunod kay mo go down ta less than 25. Less than siya 25. So dili po. And then what's next? Wala tay 40 nga fraction. Number 40. Nga kuan ay wala tay LL o PL, di ba? And then go down ta. Ang imong liquid limit is no need siya nga ikuan. Wala siya diha. And yung plasticity index, ano siya? Wala po. Di ba wala? Dili man given. Dili given. So meaning, ang atong type of soil di ay is ang atong usual type sa kaning material are stone fragments, gravel, or sand. And so that this is under A1A. So A1B siya. Ang atong soil A is under A1B. So ang atong soil A is under A1B. Here. And, and then after mo masuot ang symbol, you will write the group index niya. Kung sa may group index sa A, sa soil A. So, atong tanawon sa pag-solve ang group index. So, sa group index, before na makasolve ni, actually, na siya technique. I mean, na siya rules. Ang imong group index for A1A, A1B, and A13. What rin ay? Ano rin gani? For A1A, ay, for A1, A3, A24, and A25. So, meaning, ang kaning group index sa kani is automatic kasi nga 0. Yung GI diha is 0. So, 0 ang group index and then ang sa A26 and A27 partial ato siyang gitawag sa partial GI. So, ang partial GI is kani sa debita. Kani siyang kani nga part is mo na itong partial nga GI. So, if ang atong soil is na under sa A26 or A27, ang atong formula sa GI nga gamiton is kanirang akong gi-underline. Then for A4 onwards, then ang atong GI nga formula is
Kanitanan. Okay. So for for soil acids, it is classified as A1B. Our GI is 0. 0 siya. So let's proceed sa soil B. Kani kani kanay number. Nasa 96, 81, 32. 96. 36. Sige, so ito na po siya i-classify. Okay. So for soil B, ni-fail na siya around din eh. So ni-fail na siya. So go down to 81 is sound siya. Di siya pwede din eh. Di siya pwede din eh. Pwede siya din eh. So natay naabot na sa 83 nga kwan portion. Then sa yahang number 40 is 32 man. 32 is not less than 10. But it is less than 35. So pwede ta dire. Pwede ta din ha. And then our liquid limit is 48. Hala, PL din ang gihatag di ay. Sige. Anyways, balik proceed sa ata. So sa liquid limit is 48 is not less than 41 but greater than 41. So extra dere, check ta. Or sa Pikas na rana. But ang given there is plasticity index man ay plastic limit. So you need to solve for PI first. So PI is equals to 48 minus 26. Which is equals to 4 minus 2. 4 minus 2, 2. 8 minus 6 to 22. So, sa mga tabo ni. Atong PI daw is 22. 22. So, asa man basudang 22. There is a greater than there's a greater than 11, di ba? So, wrong ka dere. Check ta. So, we are at 827. So, soil BDI is A-2-7. How about ang yahang group index? So, since na siya sa 826 and 827 nga region, so, our GI is only partial. So, GI na to will be 0.01. So, atong F there is percent passing of number 200 sieve, which is 32. 32 minus 15 times PI nimo is, pilay PI na to? 22 minus 10. So, pila yung GI guys? Baliw ko. 2.04, sir. 2.04. 2.04. Then, ang rule there is, ito rin i-round off. Ito na i-round off. Ang atong GI. So, i-ground off na ito mahimong. GI na ito mahimong 2. So, atong final nga answer there is sa soil B. It is classified under A-2-7 with a GI of 2. Sa soil C. Soil C na punta. Marag na question. Yes, Rabi.
Kuan sir, balik daw tong previous slide, ay katong next slide sir. Kuan ka ng, nakoy na lipatan na to sa next slide So, sir. Ba- Ay, kanang kuan sir ba? Kanang sa pagkuha sa GI ba kay ngano ganing 32 na ang kanang F? 32 man ang kwando. Ang F nimo is percent passing number 200. Ay, So, order. yung number 200 is kani. Oh, 32. Oh, sakto sir, wala ko kabantay. Sige sir. Sige, sige. So, ari na punta sa kuan sa soil C. 72, 58, 38. So, 72, 52, ay, bugko. 58, right? 72, 58, 38, and 44, 23. 23 ang PL. Kasi malipat mo ba niya ang kuan day ang gihatag kay PI. So, solve ta sa PIO na. LI minus PL. So, 44 minus 23. 4 minus 2, 1. 4 minus 3, 11. Hindi na ako minus case. Okay, 21 na 4 lang. minus 2. Hindi ako minus. 4 minus 2 equals 1. Mga dyan engineering lagi. Masa di ka ganito kalkyo. So, 21 ta. So, ali, follow me. So, 72. So, 72 is not greater than 72 is not less than 50. So, X na 58 siya. So, X diri. X check. So, go down ta. X diri. Kanya 38. So, greater than 50. Orong ta dari tanan. 38 mo siya. So, meaning diri tarapita. 36. Sunod, 44. So, wrong ta sa 41 ay sa 40. But check sa 44 ay sa kaning sa 41. Since 44 is greater than 41 man. And then, PI mo is greater than 11. Ay greater than 11 mong gamiton. So, sa talapita. Ani? Since wrong man eh. So, nata sa A75 or A76. So, duha pa diyan eh. Daming chichibreche. So, as ato pa i-determine asa sa duha diay. And sa A75 and A76 na siya na siya rule that our kuan daw plasticity index of A75 subgroup is equal to or less than. So, ang imong A75 kay na siya clause nga PI daw must be equal or less than. So, meaning ang kaon sa bikas than LL minus 30. And at the same time, ang sa A76, ang PI must be greater than LL minus 30. So, kani LL minus 30 na to, mahimo siyang, pila man, 44 minus 23. Ay, ako mag-minus dito. 30 equals to 4 minus 3 ka na, 1, 4. 14. Sakto ba? Tinago ko mong minus na ba guys? Sorry kayo. Sakto ra sir. Afterward, so, asa man siya mo govern? 14 daw. So, most probably, 21 is greater than 14. So, kani ang mo govern na to. Kaning A76. So, ang A76 ang ato ang classification sa soil C. Okay, A76. But, di pa na mo ang final answer. Need to ta sa GI. So, for the GI of A from soil C, ito siyang gamiton. So, imong F din hika pila 38. Wait sa before ta mo solve na we should know that nata din ni pita nga region which is the full GI nga region. So, we will use all the glory of the GI nga formula.
glory and might. So F na to there is 38. 38 coffee. Then point 2 plus 0.005. Na itong LL is, pila itong LL? Liquid limit 40. 44. Plus F ni mo is, pilang F kay? Mm, 38. So pala kog evaluate ani nga kwan nam kani nga equation. Pila siya? Pila siya? Nganong nagluid ka? 3.19, sir. Kasi man dyan tinood niyo ni Marvin. 3.19. Okay. So 3.19. So ato siya ang atong gamiton nga value kay GI is equals to 3. Since ato mo siya i-round off. So atong final answer is A76 with a GI of 3. Para siya ang ato ang soil classification. Oy, welcome Mayola. Welcome Mayola. Pakpaki. Sige, sir, may value na ako space eh. Ah, kalimot sa kong papakpak sa late da. Sunod da. So mataw ang atong answer sa kuan. Sa ash to. So nag-get sa ang flow sa ash to nga kuan na soil classification. Gets na yun? Gets ra? Huy! If ka may pasulbutan ni kaya ra. Ano lang. Ah, ato tanaw ng daghan nga mga reaction. Hmm. Nay, nay. Uy, oh. Mapa si Justin kay Heart. So, kaya ka na niya. Dumabula dyan ni, di ba Justin? Basta na ay table, sir. Ayaw ang table. Kevin, rabo dyan ang table. Sa inani, nga problem. Dili, sir. Sige, if given ang table, kaya rin ninyo. Kaya rin ni Quixote, oh. Nikuhan ko, hooray! Ay, ini uban, inuira ni uban. Mga top OA engineering. So, dali ra siya. Imo ra na siyang, ang imong flow jud is, if mukuhan siya, if musakto siya, then mo go down ka. If musayop, if dili siya mo satisfy, so, wadto ka sa right. Mura na siya. Basic. Basic ng buhay natin, pare. Sige, proceed ta sa kuan sa USCS. Kani sa USCS, pwede ko di mohatag og table ani. Okay? Though imo siya tan-awon, medyo labad siya, di ba? Sakit sa o. Pero kano ni siya, doable na siya. Masag-ura ni sa inyo ang brain cells. Sige, without further ado, magkanta. Mag-solve ta. Ayay! Sama ni mga numero ha. The given data shows a sieve analysis of soil samples A, B, and C. Classify the soils according to USCS. Sige, 10 minutes ka ginhawa before ta mo-proceed ani.
Mic test pa mo diha, buhi pa mo. Buhi pa siguro di. Aghono entry sa 104 responses pero ang sud kay 92. Suspicious. Sige. Assignment ni. Sige, so mag-start na ta sa siya pag-classify using USCS Soil Classification System. Okay. Sige, so sa soil classification sa USCS process, ang imuhang mga kadiri, ang imuhang first nga step is to determine the percentage of your number 200 sieve. The percent passing sa imong number 200 sieve. So, ato tanawon sa kuan, ato ang data if given ba siya. So, given siya, di ba? Na 200 rin. Na ay, sa soil 8 una, so 4 daw. 4. So, unsa ko man nato siya pag kuan, pag himay-himay. First mo button is, di ba? Sa number 200 ka. So, if greater than 50% ang imuhang if below 50% ang imuhang passing number 200, then your material is and then your soil is mostly made of coarse material. So coarse or fine sa naman dyan na, di ba? 50%. 50%. So man mo unang paon nga criteria. Sige, sa A kay 4 man. Then 4 is below 50%. So meaning, ang imong percent passing is kanang gamay ra ang nipaso over 4% ang imong fine material. So ang imong course is around 96 is 96%. So meaning nata diri sa arita na diri ta mo una sa coarse graded soils. So arita nga part mo sugod. And then dihadapita ang next na tong target is ang atong mga money atong mga possible nga answer sa atong group symbols ano sila GW na unsa wala man sud kaning GW GP GM GC SW SP SM SC so kanang mga letters diha kabalo naman mo sa ng G di ba G is for gravel S is for sand then M is for silt C is for clay ang W is for well graded and P is for poorly graded. So sa first step nimo sa course ta niuna ang first nga letter actually by letter ang mapag-solve ni. So sa first letter na to ang ang ato ang igamiton as reference is our sieve number 4. So for sieve number 4 nga greater than or I mean below 50%, dili kay below ni siya then ni kay above. So for percent passing sa number 4 nga below 50%, that will be considered as gravel. Okay? So there is gravel and then there is sand. I think kuan raman sad kanang klaro raman sad. Kay di ba sa soil classification na to kay ang number 4 na to sa ash to is di ba kuan man 2 mm. Adili dito mm by 4.75 na lagi ni.
Ay, sakto 4.75 ni siya kay nag-USCS man dita. So sa USCS ang to number 4 is 4.75. So tanan nga wala ni pass dito is mo to ang gravel na to. So if below 50% ang ato ang atong passing, then it is considered as gravel. So now, pila may give pila iyang kon number 4 diri sa pan sa soil A, di ba 90%? So 90% ang iyang percent passing. So arita sa sand. So nata dinhi. So ang ato ading first nga letter is S. So ang atong possible nga answers is nana dinhi napita. Nata napita sa sands. Sands na ta. Afterwards afterwards is nanapod tay i-consider lain na parameters. Arit ta balik sa number 200. Balik ta sa number 200. And then, natay 5%, natay 12%. If ang ato ang soil has a less than 5% ang imuhang less than 5% ang imuhang number 200, then it will undergo sa kaning sa W or sa P. And if greater than 12, so sa arito sa M or sa C. And if ever nga masud ka sa 5 to 12%, so if masud ka diha, then you will do both. So na siya dual symbol kumbaga natawag na to. So diri na ta. Pila ato number 200 gani? Ato to number 200 is 4 man. So 4%. 4% is nadrepita sa 5. So meaning ang atong gamiton is ang next nga portion na to is dirita sa clean sands ya. Clean sands. So meaning there are very little nga fine particles. So 5 kay 4% raman ang atong sand ay ang atong number 4, di ba? Itong passing. So less ra ang atong clay material. So mo siya gitawag nga clean sands. So right now atong i-determine ay if kuan mo siya well graded or poorly graded. So there is a 5% muning akong gitawag nga gradation requirements. Gradation requirements na siya. And then he is man akong gitawag nga Atterberg requirements. Requirements. If imuhang number 200 is between 5 to 12, then you must solve for both and ang answer nimo is dual ang imuhang group symbol. Anyway, so arit na. Since 4% man, so arit tama. So sa gradation requirements. So how to determine if W ba siya or P? So well graded and poorly graded. So if you could remember, last time is wala na ito gitakol kung saan na siya pag-determine ang well graded or poorly graded, but ato nang gi-introduce. So actually din na ay statement for sands daw. Ang ato ang CU, this is CU. CU ni dapat sa ato sa poorly graded, I mean sa well graded, the CU must be greater than 6 and the CC must be between 1 and 3. If dili mo meet ang either nga criteria din then it is considered as a poorly graded sand since both must be satisfied. Okay. So ato pa rin sulbo ng siyog CC di kahasol ba ni? Sige. Sulbo sa nato ang CU sa A. Ay pila sa ang D30 sa A. Need man tawag D30
Ay D10, D30, ug D60. Hala. Sige, pilay D10 sa kuan. Ato ang soil A. Palihog ko. Kamo na muna. Ah. Sir, andito ba? Dili ba na given na daan? Dili na given. Masolve na nimo ka na may table nga tag naka-percent plastic o diameter diha. So, makuha na nimo ang D10, D30, D60. Sige, pila ang D10. Buka tas kalkyo eh. Gina, ito rin dalion kay last topic na ni. Ano yung 0.159, sir? Mama ka na ni gawas. Isa ko sure sa solution. Try lang na to. 0.159. If na mo dispute, if na mo dispute, erase lang nga para atong makorek na yun. Ang di ang D30 ug D60 niya pud pila. Cloud scene modify this one smart validation. 0.667 ko, sir. 0.667 ana. Sige, balik po ko sa uban. Solba lang po ninyo og balik para check sa D60. Two point 2.22, sir. Pila? 2.22. 2.22. Sige. Given that, sakto na ang ato mga values diha. So, ta solve for CU and CC. CU is, di ba kan? Ay, sir, sa D60, sir, ba kay murag 2.33 diha, sa 2.34 diha, sir. 2.34. Oh, ay, wait lang, sir, ako sa ikuan balik. So, D60 to? 60. Oh. Ay, dili, nakanakit siya to ginto. Sakto to kang kan. Pastora dito, Pila gito? 2.22, sir. Pastor, 2.22, sir. So, palihog ko kan. Palihog ko solve sa CU and CC. Hindi ko na na i-chat lagi. Istorya lagi para nata interaction. Char. 13.96 ang CU, sir. La, 14 point. 13.96. 96 ana. 13.96. Ang CC. Where did I go wrong? I lost a friend.
Wala, na-expire akong load. Sige, pilang CC. CC to. Got it. 1.26, sir. 1.26, 26. ano? Mo ba? 1.26. Sige. Ang CU sir baka 13 na, sir. 13.96 mo na. 13. Kani? 13? Na? Ah, sir. Oh, sir, 13. Okay. Sabi nyo. Sige, so ato na siyang i-determine if well graded ba siya or poorly graded. For sands, sige. For sands, CU is kuan. Para ma well graded siya, CU must be greater than 6. And CC must be within 1 and 3. And then for gravel, CU must be greater than 4 and sa CC is the same with, within 1 to 3. So ang kod na ni ang imong timailan sa CU ug sa CU sa sand ug CU sa gravel is ipon mo pila ka number ang letter sa sand. Pila man ka letters ang nasa sand. 1, 2, 3, 4. So since 4 man na siya, man na ang imong CU sa gravel. Kung sa gravel po niya 1, 2, 3, 4, 5, 6. So man na imong CU sa sand. Baliktad na siya. Inana siya pag memorize na niya. So since there is ato namang na-establish nga sand siya. And sa CU is ni kwan siya. Ipasar siya, di ba? 13.96. Greater than 6 siya. And sa CC is 1.26 within siya sa range sa 1 to 3. So therefore, mo na siya ato ang well graded. So ato ang group symbol is sa soil A, it is SW. Okay, so SW is well-graded sands and gravelly sands. Or ato lang nun nga well-graded sands na siya. Okay, so wala siya ang himawang pagkuha. Kuha ra kayo mura sundo ng table. Basic ra kayo. Palit sa promo. Sige, how about sa B? Unsa yang group symbol nga muan? Inyo makuha. Sige, answer niya sa na sa soil B ba? Kaanda mo kuan. 10 minutes. Taas sa 10 minutes man. 4 minutes lagi sa board exam.
Sige na lang, answer. So, wala. Nga wa man. Ako na solve. Akong pangutan na ako answer. So, first step mo is to determine the number 200 and then number 40. So, din is number 200 to is less than 50 man. Less than 50 siya. So, meaning, we know that it is a coarse material. Okay, so we know nga coarse na siya. Since less than 50. And then atong passing is 100. So, we know that it is sand. Then balik ta sa number 200 to determine if kuan ba siya, which requirement ang atong gamiton, ang Atterberg ba or ang gradation. So since greater than 12 ang atong number 200, then we will use the Atterberg requirements. So mag Atterberg ta. Then sa Atterberg, since pa na ako na-discuss, so ito na-discuss. So sa Atterberg, sa may kinahanglan sa Atterbergs, SM and SC. So na siya yung mga tube dere. Pero ang bottom line na is you will use the plasticity chart. And if ang imuhang inig-plot nimo sa imuhang LL and PI sa imuhang plasticity chart, so kanang notice the kaninga line no, kaninga line. So anything nga dili mo pass diha are considered nga silt. And ang anything nga molapas diha is clay. Take note sa term diri nga so kani nga portion diri mo ni nga tuang hug nga limits sa imong silt. So linya kada linya. Then padug sa kada nga line. And then sa imong clay pod is dire pasaka. So man nato ang limit sa clay. So if ever masudi mo ang soil dire, if maabot ang coordinates diha, clay siya. If dinhi, silt. If ever swerte ka kuan kinabuhi imong soil kay nasud dire duha, nasud dire sa in between, then you will have a dual symbol. So sama ta na siya pag determine. Take note sa kaning formula ha. Pi is equals to 0.73 LL minus 20. So man atong formula sa A line. Here given ta og PL and LL and PL. So let's first determine the PI. So PI na to is equals to 46 minus 16 minus 29 equals 4 cancel 3 1 and then 16 minus 9 so 17. Tama ba? 9 plus 7 so 7 minus 1 6 plus 1 plus 10 17. So ano siya? 17. So ato siyang i-determine if na ba siya sa below A line or above A line. So di ba ang A line na to ang formula is sa gato 0.73. Okay. 0.73 LL minus 20. That is for PI na to. A line then PI. So 0.73 46 minus 20.
Pila ni siya? 18.28. Pila? 18.98. Ana 18.98? Yes, sir. Oh. Sige, so if ato na siyang i-analyze. So mo na yung ato ang A-line, di ba? Mo na itong plasticity chart, so LLPI. Take note that if ato siyang i-plot, ang atong soil B, nana siya sa na siya? Mo na yung atong 46. Then, mo na yung atong 17. Ato 17, yeah. 17. And we know that sa kaninga point is 18.98 man na based sa formula sa A-line. So meaning na siya sa below. Okay? Na siya sa below. Nagets sa anong na siya sa below. Bisag wala ta nagtanaw sa kaniba. Wala ta nagtanaw sa chart. Nagamit ta sa formula diya sa A-line. Okay, so pag plug nimo sa 46, so mo na yung corresponding nga point niya sa A-line. Diba? Hindi mo na itong soil B man. Soil B. So na siya below. So this is, ang sakit itong nasa ubos gani? Silt or clay? Silt. Silt. So meaning M, dire M. So ito ang group symbol. Ito ang group symbol for soil B is ko an S, M. So for the first letter S, then sunod kay M. Simple as that. Questions? Dali, okay, di ba? No need na table. Basic ka na. Saguhan ni tanan. Saguhan ng table, mga chart, mga formula. Geotic na guda. So, silty sand siya, sir. Silty sand ba na siya? Oh, so silty sand ang iyang name. So yung group symbol is SM. Oh. Here at SM. Saan na nakatawa diya? Sa SM siya. Silty sand. Ayan, naptagi ko sa kalitera. Ay, saan himon G ang B para himon G is if. Oh? Sige, sa soil C soil C. Akala na ko yung reason eh. Pwede ba niya? Pwede ba niya madako ang kuhan? Eraser na ko. Sige, so sa soil C number 200 is, saan ni? Less, more than 50. So meaning, fines. Ayan na, fines na siya. Sige, arito sa fines, wala pa ko nang discuss ni if aritaon na. So if more than ka 50%, so consider siya as fines. So sa fines, either ang imong letters dire kay na kay C, na I M, na I L, o na H. Okay. So sa C, meaning kay clay, ang M kay silt, ang L kay low plasticity, and H is high plasticity. Okay. Sunod, aritaon na sa second letter. Aritaon na determine sa second letter. If L versus or H. Okay, mas dali mo na siya. So para sa second letter, to determine if if your soil is low or high ang plasticity, then you must only compare the liquid limit to 50%. To 50%. So if above 50%, then H, so highly plastic. If below, then it is low plasticity siya sa L.
So sa kanya kan problem 47 ang imong LL. Therefore, imuhang gamiton nga second letter kay low plasticity. So L na siya. You take the L. So L. Karon ang kuwang na lang is to determine if kan mo siya clay or silt. So tama pag-determine. Ang pag-determine is the same na sa Atterberg limits ay Atterberg requirements nga tuwang gibuhat kanina. Okay. So sa Atterberg requirements, so need ta og PI. So ang PI sa kaniya case is 7 minus 4 kay 3, 4 minus 2 kay 2. So 23 ang ato ang PI. Then to determine if above or below siya, toksol po ng yahang A-line nga equivalent. So A-line is equals to PI is equals to 0.73 LL minus 20. Di ba? Sige, i-plug na ang values. Pila yung gawas. Pila yung PI na to diha. 19.71. Pila? 19.71. 19.71. So, saan na siya? Above, di ba? Above. Above siya kay awa. If 47 ako na din eh. And then 19.71. So, around here. So, ito na 19 na siya. Bang. Uy, hiwi man. Sakto na. And then, ang atuang kwadra ba? Ang atuang soil C is nasa 23 ang iyang PI. So, nasa sa babaw. Na din eh. Itong soil C. Di ba? Na di halapita. So, above siya. Therefore, C. So, C na mo dire is CL. Meaning sa CL kay CL is ano, inorganic clays or low to medium plasticity. So, darita na din eh. Ganito ganina, ganina. So, ang need lang ninyo din is ang process ra. Kung saan pag-classify sa unsa siya nga type sa material ay type sa soil like sa gravel, sand, silt or clay. And then ay first niyo pangitawan is determine if coarse or fine. Then if coarse siya, imo siyang i-determine if gravel ba siya or sand. Afterwards, if ma-determine na nimo, imo siyang i-determine if unsa nga requirements ang imong gamiton, ang Atterberg requirements pa or gradation requirements. Afterwards, if let's say sa Atterberg requirements ka, then you will use the A line as a reference if na ba siya sa above or below the A line, or if imo siyang i-refer ni nga chart. Dali ra man ni sa kwan, dali ra man ni sa tut. Ang kani kani siya dapita kani nga part, kani nga part. This is actually kwan 4 ang iyang lower limit and 7 ang iyang lower limit. Man ang natay 4 and 7 din eh. So if ever ang imong coordinates kay masud around there, then you will need dual symbols. But if not, then it's easy to determine if clay or silt siya. Just use the A line as a reference. Okay, and then if well graded ka, then if na-under ka sa gradation requirements, then you must solve for CU and CC to determine if well graded siya or poorly graded. Okay? And then if naka sa fine grained soils na hulog, ang next na mong buhaton is to determine if
clay ba siya or cell. And to solve for that, you can just use the plasticity chart like what you have done din is sa Atterberg requirements sa tuang coarse grade soils. Afterwards, ang second letter is just a breeze. If greater than 50% ang imong LL, then it is high plasticity. H. If less than 50%, then L, low plasticity. Then afterwards, man na. Na siya ka-simple. Okay. Questions? Pero sir, kanang pwede ra mo use atong web gani sir katong araw-araw ra ba? Sa araw-araw. Instead of kana nga table sir ba? Pwede ra. Pero dili ko na ihatag ang table or katong araw-araw if mo exam. Kanira ash to pwede ihatag na ko. Kanira. Pero kanya mo UCS kay sabotable ram siya and katong araw-araw dili kay ko ganahan na to. Kape kayo. Pero the same ra idea ko sa akong gibuhat diri. Okay, any questions anymore? Uy, lo, wala ko na sarado ang guwan. Wala na questions, guys. Ayo. Pwede pa next slide, sir. As, next slide sa kani. Sana? Or kani? Ang pinaka-last, sir. Kana, oh. Ah. Okay, sir. Saan na nimo? Uy, Padro, alas 2 na niin. Sige, wala na yung questions. None so far? For so none? Saban? Ano? Kina? Goods na? Okay, proceed na ko sa next nga slide. Sige, wala na. So, muna yung next nga slide na to. End of slideshow. Kanday, announcement na lang. Announcement. This is not a drill. Taga na unsang announcement. Unsa about ang announcement? Bakit sad ang beshi ko? Holiday, co class, no class. Lain. Group study. Excited na kay Miss Discussion next week. Ay, by the way, next week kay dili ta mag-discuss next week ha. Okay ra niya, dili ka mag-discuss next week. Sige, sis, ganahan mo walay discussion para wala tay kapoy-kapoy maminaw ba. Exam lang ta. So, next week is your scheduled nga quiz. Scheduled na yung nga quiz, ha? Okay. So, dito magklase sa isa ka period and then
Sa isa ka period ninyo is mag-exam ta. So for kuan, selection ako yung schedule. Let me check your schedule first. Weekly schedule. So may ganahan sa kuan sa D. Tuesday mo or Thursday mo mag-exam? Tagay lang ta, sir. Forbes. Tuesday, Thursday. Thursday. Sige, so ang sa D, ang klase ninyo ay ang inyong exam kay Thursday. Fasisito. So quiz na. So if quiz gani, remember na natay kisabot ang dress code. So for sisito, ang 9 to 12 ninyo sa Thursday sa 4-D man na inyo ang quiz. And then sa D1 is sa Wednesday ang inyong sisito. 9 to 12 Wednesday ang sa D1. And then sa D is sa Thursday. Sa 4-4 is sa Wednesday ila ha. Wednesday ang inyong sisito exam. And sa -6 sisito exam is there is a Thursday. Sir Ana Justin, Tuesday lang daw. Tuesday ang sakuan. Saman. Pero next week. Huy. Tuesday. Tuesday ang sakuan. Tuesday ang D. Unsa man kanahan mo Tuesday ang D? Thursday man sila. So, tala na isot diri. So sa kuan sa Wednesday 9 to 12 is sisito exam ay sisito quiz sa kuan sa D1 for D1. Then ang sa hapon is ang langkabagat kay ang 4-4. 4 to 7 4-4. Then sa Thursday ang D. Okay? 9 to 12 D. And ang sa hapon is ang ilang partner kay sa 6. Okay, sa pilain. Sa Friday di ay ang sa Friday is 9 to 12 is ang CC3 sa D1. Exam na Mayo. Yun sa Sabado. Sabado nga 9 to 12 is ang -6. So man na to schedule ako yung post diri sa messages. Man na to schedule. If namoy I don't care. If namoy dili masudlan nga schedule diha, try lang mong sit in sa pikas nga mga
pikas nga mga section. Given that na may reason, balag inyong reason kay mag-rate mo sa inyong uyab, basta na may rason. Manong di bukat, manong mo sit in mo speaker section. Dili pwede nga kanang special exam unless nga kuan unless valid nga reason like health reasons or anything nga sabtan na unsay kuan unsay pwede ug di pwede dagko na mo. Okay, any questions? Questions wala na. Kinsam ni mga budol ba nga iguran na respond na nawagtang sa chat. Oh, nawagtang sa online. Sige, sige since wala na may question, so take the remaining time para magtuon. Dito ron yan. Kamu talaga ni mamana pa. Tanda ako. Feel ako 130. Asa ba? Pwede pa mo fill up, sir. Fill up ba nga? Sarado na. Sarado na itong entries for raffle. Dara, sir. Cold bloody cash. Multiple choices ba daw ang exam? So, paan lang? Yes. Para makakuligo mo. Kabawan ako. Paano ko siyang galawan? Mangita mo sa pick section. Unsay answer ay. Unsay answer nila. Ala, wa ka kabantay nga ako manggisend sa G-class. Ang goan, bag-o nga link sa forms. Room. Asa ka po ng mundis? Naramon to dito. Sumpay raman. Sige, wala na questions. Pwede naman mo leave. Katakantam si Montes eh. Sana all. Sa man kan, Claire. Sige, pwede naman mo leave guys. Bye-bye. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you. Yes, sir. Thank you, sir. Sige, matagbalik-balik ka ng istorya ng Raya na. One port, ma'am. Sana. Dalo. Di man halata. Sige, mag-attendance. Upukawa na, sir. Sige, attendance. Teves.